higit 30 ang patay nung lumubog ang 3 mga bangka sa Iloilo noon lamang nakaraang Sabado. Maaliwalas naman daw noon ang panahon. Kaya tuloy hindi maiwasang isipin ng ilan na baka ito dahil sa tinatawag na sundo ng karagatan o witawit. Ang trahedya sa paglubog ng 3 mga bangka sa Iloilo. Kung saan umabot sa mahigit 30 ang mga namatay. Nabalutan ng misteryo nung kumalat ang litratong ito. Kuha raw ito ng naunang insidente sa kaliwang bahagi ng litrato. Kapansin-pansin ang itim na imahe na parang may lumulutang na anino. Paniniwala ng iba, ito raw ay sundo ng mga kaluluwa sa dagat na kung tawagin dito, itawid. Pag-umin, unidentified siya eh. O kung kamira trick man. Yambal nila sa nagliga, dira man kuno na nagkulob ang bangka. Sa dira dampi, damo nagaka-aksidente. Before umalis yung bangka sa court, hindi pa naman masama yung panahon. Posible din siguro na ito yung dahilan kasi may nagsasabi din kasi na may part sa isang dagat na mariit. Kuha raw ito ng kaibigan ni Gemma na taga Guimaras. Pagpuli niya sa Guimaras, may nakita siya nga itom sa babaw sang dagat. Ginpicturan niya. Before pa na aksidente, sir, amo na to ang nakita sa babaw sang langit. Daw tao, daw something spirito. Hindi siya gusto nga siya ang ma-upload, kinahadlok siya. Amo na ako, ginsugo niya nga ma-upload. Ako niya, sir, daw pamatsaga ang espirito. Gusto ko man mabulig, bala sir, ako kay base tuod nga may makakita. Man nga manugbulong, tinga nila ang dagat. Ang litrato, pinick up din ng local media. Noong Monday, may nagpadala sa akin. Sabi niya, sir, tingnan mo, parang kakaiba to. Parang kakaiba nga to. Bigla raw naalala ni Aljon ang kwento ng kanyang Lola Adela na ang dagat sa kanilang probinsya, mahiwaga o sa salitang Ilonggo, mariit. Kung ang duta, mariit. Mas mariit gidya ang dagat. Tatay ko damo na balaan. Balya sa akon, kung maglakat ka gani sa iban nga doog, hindi ka gid magkalipat. Magsiling ka nga Jesus Maria kagusep. Magkanto ka sa dagat, paglusaw mo sa tubi, masiling ka lang in Jesus name. Kung ano man sang ara da, hindi ka gid maano, kag may ara ka nga naunahan mo na sila. Minsan na rin daw nakainkwentro si Lola Adela ng sinasabing elemento ng dagat. Isang una, kakadto kami sa Guimaras dito kahit may bata ko to. Kalampos, ang bisa ka na ka na, hambal sa ako na napakaisa, na ay nagadulong. Ay, ano yung mga, hindi kita ni kalampot. Iko, hindi ka magpanumdum si mga amuna, kaya hindi naman nami. Panik. Panik ang tanan, iba nagatinyabol. Lapit mo! Nahambalan nila ang maniho, nga dasigon mo na abol. Para sa inyo, na makaabot kami sa among kadatuan, kag makabalik sa among ginalinan. Kung maglantaw, arat na kami sa kasulod dito sa kwansang Guimaras. Yun lang po yung purpose, di sila matakot. Kung talagang may ganyan po, dapat manalangin sila araw-araw. Ipinakita ni Aljon ang kumalat na litrato sa kaibigan niyang psychic na si Heart alias Madam Cristala. Una nga pagkita ako sa nga picture, litawit. Amo na siya ang taglugar sa dalawang sang dagat, nagapanguha sa mga tawo nga ara sa baybay. Kung diri sa duta iya, may ara kita nga tawag nga si Kamatayan, no? Sa dagat naman niya iya, witawit. Daw ulod na siya, ang kadakuon niya daw sa lakyan nga jeep, may sungo siya, kada may sungay siya. Nga kung maglangoy sa dalawang sang dagat, ang ginagamit niya sinang maglangoy siya, ang duha nga ina. 4 years or 5 years, bida siya nagagawa. Manguha siya liwat. Tubtob, hindi na siya matap na, hindi na siya mastap. Balik-balik na nag-agihapon nga manguha siya nga manguha. Bago ang trahedya nitong August 3, October 2015, isang bangka ang tumaob sa karagatan ng Iloilo. Matapos itong hampasin ng malalakas na alon, 7 ang namatay doon. Timiyari ang gambal nga coincidence, pero sa amon niya nga mga psychic, kaya naintindihan na muna iya, hindi siya coincidence. May posibilidad nga matabo siya liwat, kaga sulit-sulit man nga may pagkakuhaon liwat nga kabuhi sa dagat nga ina. Makadula kita sa area mismo, kag mga di, nga, o kung may pari, mga magabindisyon sina sa tubig, no? Maghaboy sila sa mga roses para nga marilis na sila, kag makatabok na sila sa pihak.
Marami tayong legend sa Pilipinas in terms of bodies of water. Pinaka-common na legend is yung sirena. Pag may sirena sa isang lugar or siyokoy, maaring may ikamatay dito ng mga tao na dumadaan. Sabi nga nila, once a year, sa isang lugar, lagi may kinukuha. Sinusundo nito mga creature na to. Ang witawit, ari natin siya i-classify as isang engkanto o nature elemental. Ang mga haka-haka na witawit ang nasa likod ng pagtaob ng mga bangka sa Iloilo, mariing pinabubulaanan ng mga otoridad. Wala namang pong basihan yan sa science. Based sa initial testimony na na-receive namin, there was qual or in local dialect, pugada, yung biglang hangin. Sa first incident natin, no, there were 11 dead. Meron po tayong suspension immediately, pero nag-resume po dahil po maganda po ang panahon. And then nangyari na nga po yung pangalawang insidente. Ang ating rescue ay 65 katao, casualties natin ay umabot ng 31. Squall is a sudden violent burst ng winds. So ito nangyayari pag may mga heavy rains or di kaya mga thunderstorm. Ang bagsakan pero it will normally last na mga isang minuto. Gayunman, ano yung itim na imaheng nakunan? Sa nangyaring trahedya sa karagatan ng Iloilo, nalitratuhan daw ang isang witawit o yung sundo ng mga kaluluwa sa dagat. Meron nga bang ganon? Hindi siya edited. Nagtatry akong maghanap ng thread or line. Kasi baka nga naman siya may sumabit lang sa phone. Wala. So naka-detach talaga yung kung ano man yung object na nandun. Ang hirap imbestigaan, hirap itong pag-aralan. Wala siyang intention to scare anyone. Kung ano man ang nakuna niya doon, noong time na nandun yun. Ngayon ang tanong, kaya pa siyang gawin? Para sagot doon, oo, hindi siya dapat katakutan. It's high time na po na tignan natin ang disenyo ng mga bangka. Hindi pwedeng every time na lang na magkaroon ng subasko o pugada, itataob itong mga banggang ito. The people of Guimaras and Iloilo deserve safety. Mga tao sa kalibutan, duha, may ara ang makasense ako makabatiyag. So kami sila naka-inchindi lang. Nga pati ako yan nga may kwan nga may taglugad dira sa dalaw sang tubig. Nasa paniniwala ng iba't ibang mga kultura, ang konsepto na merong sumusundo sa mga mamamatay. Sakuhang ito ng OFW sa Taiwan na si Mary. Makikitang isang itim na imahe sa likuran. Paniniwala ng iba, si kamatayan daw. Dalawang araw mula nung nakuna ng litrato, si Mary bigla na lang nawala ng malay. Makalipas ang halos isang buwan, binawian siya ng buhay. At nito lang Lunes, naiuwi sa Pilipinas ang kanyang labi. Hindi ko talaga kalain na mangyari sa kaasawa ko. Hindi ko naman napansin yun, sir. Nung nilagyan lang ng bilog na ganun, pagtitigan mo, siyempre hindi naman natin ang kalain na kung totoo ba to o hindi. Medyo siguro naniniwala. Kasi ang sabi nung ano na hindi naman daw edited yung picture na yun. Pero ayon sa mister ni Mary na si Edwin, madalas na raw idinadaing sa kanya ng kanyang misis noon ang pananakit ng kanyang ulo. Findings ng doktor na pumutok yung ugat sa utak niya. Talagang branded. Pero dapat bang paniwalaan si kamatayan o isang sundo ang nasama sa litrato? I think ito's yung isang picture medyo surprising for me. Pinakuna na rin namin ang park sa Taiwan kung saan nakuna ng litrato ni Mary sa parehong anggulo. At ito ang lumabas. Sa park, nakita na may bato sa likod ng poste ng ilaw na posibleng siyang nakunan sa likod ni Mary. Kung phone man ang ginamit siya doon is have a very poor quality. Mas nagiging prominent kasi yung mga image. Pag medyo malalaki yung mga pixels natin, mas nakakabuo sila ng imahe. Meron tayong tinatawag dyan pareidolia. Seeing an image over an object or something. Kahit na anong dahilan ng pagkamatay, ma'am, masakit talaga. Kahit na hindi tayo naniniwala doon, talagang masakit po ang mawalan ng isang mahal sa buhay. Sa isang banda, nakamamanghang isipin na ang tao kapag mamamatay na, merong susundo sa kanya mula sa kabilang buhay. Ibig sabihin, patungo sa liwanag, hindi tayo mag-iisa.